Happy New Year mga kabushit! Wala na, nanaga na mga kauban mga kadumbol. Ako na nabilin. Wala na oh. Food. Pundador. Pundador mga kapungal. Ay, Happy New Year. Gawas kay indot ang mga views siya. Mga andyan si Aisa, mga ka-vlogger. What's up mga ka-dumbo? Nasa ano tayo mga kadumbol, mga subdivision mga kadumbol. O ayun si Edmar. Edmar makita, grabe sulaw. Chill lang mga kadumbol. Papaputok. Magpapaputok tayo mga ka-birds mamaya. Ber, di ba? Kapula singaw-ngaw. Samad ako na i-vlog ko. Oh, mag-road trip tayo. Pakusgi. I-vlog ko. I-vlog ba? Ibo na Oh. Asa itong deriban ng una ni? Kaning kamay. What's up mga guys? Sa ituyok na to ni? Hindi, ipapasok ko lang muna yung maliit na Swift. Ito ang tinatawag na Suzuki Swift. Edmar, dito ka speakers. Ito i-drive. Watch and learn. Ito ang ano ni ka-brother. Si Edmar. Open ang sa pagkakita ng mga vlogger na to ni. Oh, yan na. Cross brother. Ano, nakasakay na si... Grabe talaga si brother. So, nakitang pasukan ng ano natin mga ka-brother. Yan, yung karanahan. Grabe kasi kip, pero kaya ni brother yan. Hindi yan kaluwagan. Sakto lang. Yan. Oh, yung isa pa, brother. May isa pa mga ka-vlogger. Hubog na mga ka-vlogger. Chill lang tayo mga vlogger kasi wala pang mga kaputok dito mga abnormal. Hati pala ang buwan. Hati ang buwan. Si Justin, gawas si Justin? Wala. Hati ang buwan oh. What's up? Uy, wala pa ganun. Sulod mo na yung ka. Daro. What's up guys? Muna gitawag og Suzuki na Pajero. Pajero daw mga Dito sa speakers, Edmar. Sunod. mga kasungal. Sige. Atras. Mga kasulaw. Grabe si brother dude. Mo drive na si brother. For golongs. Dito natin naabangan ng mga kalokoy. Ayan. Atras ang mga kadumbol.
mga kabukol. Kurbada na Bintay City. Ibaba pala itong artistahin. Ito. What's up guys? Nabasa po namin yung pangalawang sasakyan na ito na po magtatapos ang aming vlog. Thank you for watching. Sa mga click the notification bells. Sa mga hindi pa nakakilala kay